Hello everyone and welcome back to my channel Edward Mindaros and for today's quick tutorial and I'm going to show you guys on how to submit a copyright removal request on YouTube. So if your copyright protected work was posted on YouTube without your authorizations, you can submit a copyright removal request to request that the content be removed submitting a copyright removal request is a legal process. And without further ado, and let's go ahead. So all you have to do is in up on YouTube Studio. And then dito lang sa ating dashboard channel in that, scroll down at sinik mo lang dito yung copyright. So click mo lang yan. Okay, so dito yung designated na area to looking for a copyright claim somebody made on your video. So makita mo dito mga kaibigan. So mayroon dito isa, So, ito yung title natin, yung uh, kung kailan ito na re-upload ng other channel, ito yung channel name niya. And then, yung percent match, so, nakakita ah, mo dito na 100% of their video, ibig sabihin ay totally complete, whole video yung ni re-upload niya. Nandito naman sa frame, so, nandito yung uh, options, so, move to archive, and then, click rung to request video removal, and then, contact channel. Okay, so, nandito yung options. So pwede mong i-view, so click mo lang tong title and then ma-direct tayo dito kung anong channel nag-re-upload yung videos natin. Okay, so makita mo dito yung uh, channel kung sino yung nag-upload yung uh, total na title natin. Alright, so but before to uh, proceed, we need to consider the important details for preparing a copyright request. So kailangan lang natin i-consider itong uh, three important informations so una ito yung copyright exception so consider whether fair use per dealing or a similar copyright exception applies we may ask you to confirm you meet these considerations na The content identified in your removal request what be removed if you don't adequately respond or if a copyright exception applies and then yung pangalawa ito yung personal info so make sure you understand how your contact information is used once you submit the copyright removal request. So keep in mind that the copyright owner or an agent authorized to act on the owners and should submit the removal request. In the new path law, ito yung schedule removal request. So consider scheduling your removal request to take effect in seven days. This give the uploader seven days to delete the content to avoid a copyright strike on their channel. Okay. So ito yung mga important details mga kaibigan na kailangan natin o consider bago tayo mag-proceed. Okay, so proceed na tayo. So dito sa frames, may tatlong actions nito. Ito yung move to archive, request video mobile, and then yung contact channel. Okay, so pwede mo i-create or i-choose tong contact channel. So dito lang ay kailangan mo ilagay dito yung email address mo kung saan ka makakontact ni YouTube team. So ilagay mo lang dito. And then, nandito namin yung copyright notifications regarding mga kaibigan. Bibigyan ng 7 days para i-remove yung video ito. Sino nag-upload sa ating videos. Okay? And then, click mo lang to send. Alright? And the other options, pwede mong i-select dito yung request video removal. So, click mo lang yan. And madirect tayo dito sa request video removal. So, ang next step, scroll down lang tayo. Dito lang sa copyright owner. So, dito sa affected parties, select mo lang dito yung myself. sa so, click mo lang yan. And then ito yung pangalan natin ng YouTube channel natin. Yung phone number natin. And then yung primary email natin dito sa YouTube. And then pwede ka naman maglagay dito ng secondary email. Alright. So dito sa relationship to copyright content. So ibig sabihin nito your job title. So kailangan lang natin ilagay dito yung video uh, title natin. So copy lang natin ito. And then lagyan natin dyan. Alright. So, ilagay mo lang dito yung uh, video title mo. Okay? And then, i-build up mo na tong country. So, ilagay mo yung country, yung uh, street address, city, yung uh, province, yung zip code. And then, next, ito yung pangatlo. Ito yung removal option. So, may uh, dalawang options na ito na pwede natin uh, select. Ito yung scheduled send 7 day notice or standard request removal now. Okay, so sinika nandito sa dalawa kung ano yung gusto mo isinect dito. Okay? So, sinik lang natin itong standard. And then next, dito naman sa copy, so future copies of this content from appearing on YouTube. Pwede mong i-check itong box. Okay? So, if you take down request is valid, YouTube will try to prevent your uploads from appearing on the platforms. Kung sino yung mag-upload ulit dito sa video na to, ay automatic makaibigan na ma-take down. And then next, yung pang-apat, ito yung legal agreements. So, kailangan mo lang i-check tong box. So, I have a good faith and belief. Then, the information on this notification is accurate. So, check mo lang yan. And then, I understand that abuse of this tool such submitting removal request for a content. I do not want my result and terminations of my YouTube account. Okay? So, click mo lang tong tatlong box. And then, dito sa signature, kailangan mo lang inagay dito yung ating YouTube channel name. So, lagyan lang natin one. Alright, so once na lagay mo na dito yung name, yung pangalan mo, and then dito na mas right side, makikita mo dito yung submit. Okay, so i-click mo lang itong submit. Okay, so copyright complaints submitted, view progress and remover request. So, para makita mo yung progress niya, so kailangan mo lang i-click itong remover request. So, dito sa remover request, makikita mo dito na end progress under review. And then kapag successfully completed na po siya, makaka-receive ka ng email ni YouTube. Ay, so ganun lang po kasimple on how to submit a copyright removal request on YouTube. And please don't forget to like this video subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.